Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, Late Grower. Ang topic natin ngayon ay ang tarragon. Ang tarragon ay may scientific name na Artemisia ranunculus. Tinatawag din siya na estragon. At ito po ay isang perennial herb. Ibig sabihin, pwede siyang mabuhay ng ilang taon. Hindi siya namamatay within a year. At kasama siya sa sunflower family. Tinatawag din na superfood itong tarragon dahil marami siyang taglay na vitamins and minerals. Meron siyang culinary and medicinal purposes. Sa French cuisine po ay popular na ginagamit ang tarragon na pampalasa ng kanilang mga lutuin. Pagdating naman sa medicinal value, sinasabi na ang tarragon ay pampagana sa pagkain, nakakaremedyo daw sa pananakit ng ngipin, pwede ding makatulong sa pagpapababa ng blood sugar, at nakakatulong din na magbigay sa atin ng masarap na tulog. So kung may problema ka raw sa pagtulog, ay pwedeng malunasan yan ng tarragon. Base naman sa aking research, ay wala pa namang scientific foundation ang mga medicinal claims tungkol sa tarragon. Kaya naman kung gagamitin natin ang halamang ito bilang gamot sa ating karamdaman, ay makabubuti po na kumonsulta muna sa isang healthcare professional. Ang purpose po natin sa video na ito ay kung paano siya kilalanin at kung paano siya alagaan. Sa pagkilala naman, gaya ng napapansin nyo, ang kanyang mga dahon ay payat na mahaba. Ang tarragon po ay tumataas hanggang mga 1 metro. Depende sa pag-aalaga. At pag hindi matibay ang kanyang mga stem, ay may tendency na siya ay humiga or dumapa. Ang isang karakteristik ng tarragon, kaya siya popular na ginagamit panghalo sa mga lutuin, ay dahil sa kanyang flavor. Meron siyang anise flavor na tinatawag. At yun po, pagka binras mo ang kanyang dahon at inamoy ang iyong palad, ay merong mahinang amoy ng anis kang makukuha. Isang paraan din para makilala ang tarragon ay tumanggal ng 1 dahon, kurutin at kusutin sa iyong daliri at amuyin. At doon ay maaamoy mo na yung kanyang anise flavor. Habang kinukurot mo siya, actually ay maaamoy mo na kagad. So medyo malakas yung amoy ng anis ng tarragon. Ngayon may 3 klase po ng tarragon. Nandiyan ang French tarragon na kung saan ay siya ang pinakapopular na ginagamit na panghalo sa mga lutuin. Nandiyan din ang Russian tarragon at yung Mexican tarragon na tinatawag. Halos pare-pareho lang po sila ng itsura. Pero yung French tarragon ang pinakapopular dahil mas matapang yung kanyang amoy ng anise or licorice sa English kung tawagin. Humahaba ang kanyang stem kagaya niyan. Ito po ay nasa 1 foot na mahigit ang kanyang taas. Kung gustong magsanga ay pwedeng putulin ng dulo para maglabas ng mga sanga sa katawan at maging bushy ang dating ng inyong tarragon. Ngayon sa pag-aalaga naman, ang tarragon po ay drought resistant. Ibig sabihin, kaya niyang mabuhay kahit na natutuyuan siya ng lupa. Ibig din po sabihin noon ay ayaw niya ng laging basa ang kanyang mga ugat. So, isang dahilan po yan kung bakit namamatay ang inyong tanim na tarragon. Pag laging basa ang kanyang ugat. So, yung lupa niya dapat ay well-draining. At panatilihin lang na moist or tuyo. Ang French tarragon kagaya nito ay hindi tumutubo sa buto. Pinaparami po siya galing sa kanyang cuttings at galing din sa kanyang mga ugat. So pinuputol lang yung kanyang stem, yung bandang lugar na matibay at itinatanim na sa lupa. Gagawa po tayo ng separate video niyan sa mga darating na panahon. Ngayon pagdating naman sa ugat, ito pong French tarragon ay naglalabas ng stem galing din sa ugat. So isang paraan din po yon ng pagpaparami sa kanya, tinatanggal yung portion ng ugat na mayroong nakatubo at siyang itinatanim. So root division kung tawagin po nila yung sa English. Dinidivide sa yung kanyang mga roots.
Ang isang senyales naman na ang inyong taragon ay nanganganib ng mamatay, halimbawa ay pag nakikita nyo na nagkakatuyo na yung mga dahon niya. Mula sa ilalim, pataas ay matutuyo yan. Yun po ay dahil laging basa ang kanyang lupa. So panatilihin lang natin na siya ay malamig, moist, or papunta na sa pagkatuyo. So dito po, kung magdilig ako ay once a week lang. Pag natutuyo lang ang lupa niya, actually, hanggat hindi talagang tuyo ang lupa ay hindi ko siya dinidiligan, at sa gilid lang ng container, as much as possible ng pagdidilig, hindi dito sa kanyang puno, para hindi mabulok yung kanyang main stem. Pinaparami siya gamit ang cuttings, pati yung tinatawag na root division, kasi po yung kanyang buto na galing sa bulaklak ay mga sterile or baog kung tawagin. So yung mga buto ng taragon na ating nabibili, karamihan po yan ay Russian taragon. Yung Russian taragon po kasi ang napapatubo galing sa kanyang buto. Hindi naman pihikan sa lupa na kanyang pagtataniman ang taragon. Basta siguruhin lang po natin na dapat ay mabilis mag-absorb at maglabas ng tubig sa kanyang ilalim yung lupa na ating pagtataniman. So pwede nating haluan yan, halimbawa ng ipa ng bigas para maging buwaghag. Pwede din ang humus. Pwede din ang potting soil na ginagamit sa mga cactus and succulents para masigurado na well-draining ang kanyang lupa. Ngayon sa location naman, ang taragon ay pwede sa full sun at pwede rin sa partially shaded na location. Mas maganda po kung siya ay morning sun mula umaga hanggang tanghali and then shaded na sa hapon. Maganda rin sa kanya kung ang inyong lugar ay medyo malamig ang klima. Kung mainit naman sa inyong lugar, maganda na siya ilagay sa isang partially shaded area. Kung itatanim naman sa lupa, maganda na siya ay itanim sa lupa na hindi naiimbakan ng tubig pagka umuulan. At mas maganda po ang magiging performance or growth or health ng halaman pag siya ay direktang nakatanim sa lupa na hindi naiimbakan ng tubig pag umuulan. Pag sa container naman, permanenteng itatanim ang taragon, maganda po na yung container dapat ay malapad ang bunganga, yung mga 12 inches, para po makapaglabas ng tubo galing sa kanyang mga ugat ang taragon. Pag sa maliit na ganito nakatanim, ay mahihirapan po na lumago ng mabuti ang taragon. Saan naman nakakabili ng taragon? Well, sa mga plant nurseries po ay kadalasan na may nabibili naman na taragon. At pagdating sa presyo, yung pareho nito, ganito kalaki. Pag inabot po ng 100 ay may kamahalan na po iyon. So, pagdating sa presyo ay depende na yan kung paano kayo makipaghagel or tumawad sa inyong binibilhan. Pagdating naman sa fertilizer, gawin lang po na malusog ang lupa sa compost or vermicast or yung pinatuyong dumi ng kalabaw, baka, manok, halimbawa. Hindi naman siya namumunga, kaya hindi natin kailangan ng matapang na fertilizer sa kanya. Kailangan lang po ay meron tayong malusog na lupa at kayang ibigay iyon ng organic fertilizers or soil conditioners. Pwede sa kanya na ipandilig ang hugas bigas, compost tea halimbawa or vermi tea. Pero pag nakikita ninyo na naninilaw na ang kanyang dahon, ibig sabihin nagkukulang po siya sa nutrients, pwede nyo tulungan ng inorganic fertilizer kagaya ng 3x14. So ilang buti lang po, halimbawa 4 or 5 buti lang na nakalagay sa gilid ng container. Kung maliit ang container na kagaya nito. At yan po ang ating video about taragon, kung paano siya kilalanin at alagaan. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!